Okay, you're still with your Manong June Sariel, siguro with John Mark. Dahil nga po 97.7. And of course, welcome to our third set. May kaloa po nga taras. Third set. Kat di na mo namak nga on live kami. Ito mo na kat patalastas pa ilaeng. Ayan, so once again, thank you very much for staying with us after this moment. Dagiti naka-tune in, manariman ako nga makatur-turugan. Tatatay pa lang alas 12 nga dumdungan kada kami. Agyaman kami kada kayo. Ket Adati special request dito ni Kabsat nga Judith Soriano ko na June and JM. Ag-request ka no ni JB at ikano perfect ko na. Okay pa, nusumang po ni John Mark at tira immediate nga perfect. And wampay ako imasa na pala tek payub di Jerwar kanaka. Siyempre, napanugmat. Adapin nga ito di pangablawit yung nga nabasa. Okay, good afternoon, Karoba. Awan pa dito, tatlag nga sa nata kung kuna naman. Okay, greet you man kami dito, Ichagi Isabela, til Villanueva family nga madang mga ating tingag. Kanyayo, agyaman na Karoba, i-request ko muna tayo scooter. Kung na okay, nakantami ito tayo kabsat. And ito yung Facebook Live. Pwede naman security kung kunan ito eh. Ayan. Masarakan o kasundi. Okay, right here. We have 448 comments kasunod ang mabasa ko dito. Okay, good afternoon mga idol. Pa-request man tayo dito din na awan nagbasula. Kapabati na rin sa pamilya ko dyan sa Pangasinan. Watching here from Israel. Thanks kaarupa ko na ni Jingjing Belita Okboy. Nga may tataap mo nga kanito kat puro English. Kita Tagalog tikan tayo And Lani Javier Butak says here, makaliliwa kayo karuba. Kada kami nga ada dito balasyo taaw. And Chonal Bakiran is watching. And Lin Yanko, kung ano to ay watching from Macau. Oh, yan. And napukaw, hindi kita dito mga greetings. Talagang nagpartak ng umato. Ayan, so John Mark. While waiting for John Mark, dito may isang sunata po nga sagot ko kada kayo. Para kada kiti adita balasyo, tao apong permimot nga mailiudan kada kiti pamilyada dito Pilipinas. Sabi ko maapo aganos tayo. Taday titibiyag nga kada tayo. Nasaya ada panggadanan o reno long distance nga kunada. So here is for everyone. If I could reach you, you know I would. If I know the way, the right things to say, if I could touch you, I wish I could. If I only knew where, you know I'd be there. Miles away, you're so many miles away, leaving my lonely life to leave in another day without you. Miles away, you're so many miles away from me, and I can't find you all those miles away. If I could hold time in the palm of my hand, I'd not let it through, I'd save it for you.
If I had one wish at my command, I'd want it to be you wishing for me. Miles away, you're so many miles away, leaving a lonely life to leave in another day without you. Miles away, you're so many miles away from me, and I can't find you all those miles away. Miles away from me. Kanan ni ate Rainy Miles. Would know nga miles away. He's so many miles away from me. Nice song, kuya. And to your name, Rainy Miles. Miles away. Apo nakalunglung ko dahil nga sonata. Apo talaga mga nagrigat ti umadayo ting ingutan na. Pare guys, mantay count on you adding from Fedelina. Awid tayon ko na what ni Ate Marites Marquez. Oy! I'm sorry. Apo no na-touch kay ditang sonata. Naka-online ang kiling nga silin nga taday tayo, Marceline Dison. Good afternoon, Kenka. Celine. Kat maya mata. Ate yun na, dyan babagamanan. Smile in your heart. Thank you so much. God. Para kadagiti padang color pink po sa natata from Ate Ella Vanadero. May pinapractice ating taan niya mo. Dure ata na iman tipayon na praktisa ta ka. I-download mo talaga ito YouTube. Saan na tayo dyan? I am Smile in your heart. not a feeling of holding my heart, and I know that this is true. Di chorus na. You're smiling my days, showing me my direction. You're calling to me, giving me inspiration. I can ask for more from you, my own. And then just smile in your heart. Tandi, smile in your heart mo nating for the meantime. Dahil sa imo mandong. Dahil sa imo. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y nalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Nagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, at basta't nandito ka, ako'y liligaya.
Pinagdarasal ko na ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito, na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosa sa tsoko. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo, sinta. At basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, mamahal ko sa'yo'y sapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo, sinta. At basta't nandito ka, ako'y liligaya.